buying at boat selling. Centralized na rin anya sa buong bansa ang food trafficking centers na matatagpuan naman sa mga bayan ng syudad. Nanawagan naman ito sa Maceda na kailangan lamang ng mamamayan na makilahok sa laban na ito dahil hindi ay mapapanagot sa mga lalabag kung hindi naman tutulong ang publiko. Ako ay Sam Nielsen ng James Paradio, CWB dapat to. Ang balitang ito ay ihatid sa inyo ng BioFlu tablet. Summer or symptoms? Baka flu na yan. I-BioFlu na. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng RightMed. Dahil gusto ng RightMed na bumalik kayo. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Alaksan FR. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Makalipas ang alas 5 ng hapon. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Rexidol Forte. Bilis banat sa kapat. Si Atty. Mac muna. Atty. Mac, natuwa daw siya sa aking joke kanina. Anong joke yun? Yung sa mga mabilis yung classmate ko sumagot. Diba? Sa kanya, hindi tama. 11. Naman. 11. Pero, dahil lang kita, bukas alas 5:30 Traffic. tayo magkarinigan at live radio na din ba? WBT. Bonita Rowena Wag Salvacion. Kasama ko po ang algoritmo ng... I don't know why. Anong ginawa? Traffic kaya? I don't know what happened. Pag naman talagang Biyernes, dun sina ano. Hindi natin alam kung saan. Walang bakit. Ay, nako. Mali, mali. Sobra. Anong meron? Bakit? Ang luwag-luwag naman. Grabe. Grabe, traffic. Ay, naka. Anong ginawa ng SLEX? Ay, tulay. Tama. Eh, oh. Yan o, dami o. Ayan, kaya nagta-traffic. Yan o.
Yun o. Tumikot pa. Yan o. Baboy. Ayan. Dito lang yan, oh. Pero tatlo pa din, eh. Grabe. Basta Friday. Yeah, wala na. Yan o. Lawak. Sa may petrol. Eton ba to? Meron pa yun. Bakal naman itong hayop nito. Hello, baboy. Baboy. Daming baboy, oh. Galing, oh. Galing, no?
Tekla, ginagaya o nagagaya? Ginagaya. Nakakatuwa, nakakatawa. Nakakatawa. Masayang love life, maraming pera. Maraming pera. Sabi ko lalaki ka, di ba? Bakit? Bakit? Paano siya nasabi? Ha? Siyempre, para mag-tight, kasi medyo loose ang birthday. Sa work natin. Serious yan dito po. I know. Kasi panty talaga yung ginagawa. Oo. Sa set lang naman. Para pa ulit-ulit. Ano yun, kailangan mag-accumulate. May iniipong laka. Same color, pitch lang pitch. Ano na brown na? Ano yun? Masarap pa rin. Wala din. Di ba hindi ko pa tinatanong sa'yo bakit yun? Tekla. Ang hirap ng balik. Hindi, ito serious. Nakamove on ka na ba? Sa tatanong ko yun. At Serious na kami. I want to see Mubay na aside sa pagpapasay niya, yung happy din yung heart niya. I always, ano ba, pero hindi naman ako mag-iipasok sa ganun. Dapat, yan ang kaibigan. Yeah. Pero I just want to tell you kung nakamove on ka. I love you. Naka-move on. Parang naka-move on na. Pero may mga tanong pa akong gusto mo. Masagot. Oo. Mabigyan ng kasagutan. Ayan. Pero minsan it takes a whole lifetime to do that. Di ba? Yeah. May mga tanong talaga na hindi nasasagot. And you just move on, di ba, with them. Pero ang sarap sana kung masasagot ka agad. Yes. Oo. But dadating at dadating yan. Bilang mga komedyante, ano ang mga batas, ano mga boundaries, ano mga do's and don'ts sa inyo bilang komedyante? Do's. Doon ako sa do's muna. Learn to listen. Yes. Palagi.